Ako kasi guys, ito po yung sekreto ko guys. Para mapasunod ko po yung buhok ng kilay ko. Lagyan ko po siya ng mascara. Itong mascara na po to guys. Maybelline po to. Oh, ayan, Maybelline bago. 1, 2, 3, come on! Hey guys! Welcome back to my YouTube channel! Yes guys, for today guys, ang gagawin po natin ay yung nasa title natin sa YouTube. Kung paano po ako magkilay. At simpleng kilay lang po talaga ang gagawin natin ngayon guys. Kaya guys, please, disclaimer lang po ha, hindi po talaga ako magaling sa kilay guys. Promise, wala po akong talent sa kilay. Kaya ang ginagawa ko guys, pag lalakad na po ako, lalabas ako ng bahay, kung pupunta po ako ng mall, mag-grocery po ako, pupunta ako ng market, o gagala ko meet with my friends, yun lang po yung kilay na gagawin ko, yun lang po yung kilay na palagi ko talagang ginagawa. Kaya guys, please keep on watching. Ayun na po guys, magsimula na po tayo. Gagamit lang po ako ng mirror. Pasensya na po kayo sa mirror ko, medyo madumi siya. Ayan. Kahit ang linis, ganyan na talaga yung tsura niya. Ayan guys, so yan. Ito po, gagamit po ako ng mirror. Ayan. At saka itong pencil na to guys, Evergreen na black. At black brush, ayan, maliit na brush. At saka concealer. Ito concealer na to guys is Maybelline Fit Me. Ayan. Sabi kasi dito guys, the Maybelline Fit Me, the concealer that coverage all. O ayan, i-cover daw ng lahat. Diyan mga masamang nandyan sa mukha mo. Kaya niya i-cover natin. O, ayan po, ito si Maybelline. Sabi kasi niya, that coverage all. O, diba? Kaya niya i-cover lahat. Ayan na guys, malinis na po yung kilay ko. Medyo may ano pa guys, may tumubo pa siya ng mga maliliit. At kailangan lang din natin ng ano ba? Mirror. Ayan, mirror. Kaya guys, sige na, magsimula na po tayo. Ito, ganyan lang po siya guys ha. Ayan, ganyan lang po ako magkilay guys. Maulahin ko po siya dito. Dito po kasi ako guys. Gusto ko kasi ma-feed po dito. Kaya dito ako magsisimula. At saka sa ibabaw naman guys. Diyan po ako magsisimula. Ayan. Ayan guys, oh, ang tulis po niya. Kita ba niyo guys? Ayan. Ayan, kailangan po siya matulis para ganyan, oh. Tusok pa more, oh. Ayan, ganyan. Oh, tusok pa more, oh. Ganyan talaga guys, pag piling maganda ka, lahat na gagawin mo. Diba? Ayan na. At saka guys, huwag po kayong matakot na lalagpas po yan kasi lilinisin din naman natin yan. Kaya huwag po kayong matakot kung lagpas po siya kasi ayan. Yan lang po guys. Huwag po kayong matatakot guys ha kung lagpas po siya kasi pwede naman natin yung linisin. Hindi naman basta linisin. Ganun. Yung iba kasi guys, ang ganda nilang magkilay. Sobrang galing nila talagang magkilay. Siguro kilay is life. Pero ako kasi guys, hindi ako magkilay. Hindi pa ako kilay is life. Kaya magpasensyahan niyo na po itong vlog na to guys kasi hindi talaga ako magaling guys, magkilay talaga. Ayan. Ayan lang po guys. Yan lang po talaga yung kilay natin. At gagamitin lang po natin si Maybelline. Kakarating lang po niya. Galing po siya ng Shopee. Order ko po siya sa Shopee. Ayan, gagamitin na natin siya. Yan. Ngayon lang siya dumating guys. Ang tagal ko po itong in-order. So, wow. Ayan. Ang cute. Ang cute nila. Tapos guys, kumuha ka lang na, ilagay mo lang dito sa kamay mo. Ayan. Maliit lang. Ganyan na po guys. Tapos, ganyan po siya. Ganyan. At saka ilagay mo na siya. Tingnan natin talaga kung ika-covered ba talaga niya lahat. Kasi ayun po guys, may mga pimples po ako. Ayun, nagsak talaga sila ng laging sa mukha ko. Nakikita niyo ba guys? Sorry guys ha. Oo nga pala guys, no? Ayun guys, ang ganda ng concealer ng Maybelline guys. Ayun nga pala guys. Kina-covered niya talaga yung mga masamang mga nangyayari sa mukha natin. Ayun na, at saka guys, ibabaw naman, kailangan din natin siya linisin. Ayan, linisin lang talaga natin siya mabuti guys. Paglalagpas po siya. Ayan, kailangan din natin linisin yung sa taas. Ayan guys. Maglilinis na po tayo sa itaas guys para pumantay po siya. I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She naman na so bright like a star. Ayan na po yung una. Ayan. Ayan po guys, yung una. At doon naman po tayo guys sa pangalawa.
Dito na po tayo sa kabila, guys. Ganun pa rin yung proseso, guys. O, ayan. Guys, oh, nakikita nyo ba yan guys? Ayan guys, oh. O, ayan, matulis po siya, o ganyan, o, ayan, tusok pa more, o, ganyan. Ganyan talaga guys, pag feeling magaganda ka. Lahat na, ayan. Ayan guys, lilinisan lang po natin siya ng concealer. Ayan. Kuha lang po kayo ng concealer dito at dito sa stem niya. Ayan. Diyan na po tayo kukuha or dito. Kasi hindi naman talaga marami yung gagamitin natin na concealer. Pwede nyo din yung lagyan sa kamay. Ayan. Linisin lang natin. Kailangan din natin siyang linisin ulit kasi iba kasi yung black guys na pagkilay kasi didikit talaga siya. So dito naman tayo sa ibabaw. Balikan lang natin yan sa ibabaw guys. Uulan natin din yung ibabaw. Ayan. Sa ibabaw kasi guys hindi siya masyadong makalat. Ayan guys. Linisin lang natin siya ng bonggang-bongga. Ayan. Diba? Medyo nag-fade po siya. Ayan. Ayan lang guys. Oh, ayan. At lagyan lang natin siya ng kunting concealer dito. Ayan. Tapos, kamay nyo na lang po yung idadump nyo. Ayan. Ganyan po guys. O, kamay lang. Ayan. Tapos guys, ako kasi guys, ito po yung sekreto ko guys. Para mapasunod ko po yung buhok ng kilay ko. Lagyan ko po siya ng mascara. Itong mascara na po to guys. Mibilin po to. O ayan, Mibilin. Bagong order ko din yan. Kasi nag-sell po yung Mibilin guys. Lagyan nyo lang po siya ng concealer guys. Ganito guys oh. Para tumayo yung buhok nyo. At mag-guide po niya yung buhok nyo. Ayan. Ganon din yung isa guys. O ayan, diba? O ayan. Ayan guys, lagyan nyo lang po siya guys para tumayo yung mga buhok-buhok. At saka pag ma-dry na po yun guys, maganda na po yung tingnan. O ayan. Yan lang po yung ginagawa ko sa kilay ko guys. Every time na magkikilay po ako. Simple lang talaga siya. Minsan kung gusto ko talaga ng plakado na kilay, gawa po ako pero medyo matagal na kasi. Ano kasi guys, plakado kasi yung kailangan mo talaga ng time para magawa mo talaga yung kilay mo na mas maganda. Ganun ako pag plakado yung nagawa ko. Pero itong vlog na to guys, o video na to guys, ito po yung kasing simpleng kilay lang. Yung pang araw-araw lang na lakad mo or pumunta ka lang ng mall or magkikita kayo ng kaibigan mo. Yung madali ang lakad lang ito. Ito po yung kilay na to. O, ayan, di ba?
di ba? Oh. Ito po yung kilay lang. Ito yung kilay lang na gusto ko, guys, eh. By the way, guys, wala po talaga akong nilagay sa mukha ko ngayon, guys. At may mga tagyawat po ko, guys. Kasi, kakatapos ko lang magregla, ayan. Wala talaga akong ginawa. Ayan na, oh, ang oily na. Alam mo, guys, ang oily talaga ng mukha ko. Ganon. Oh, ayan lang po yung kilay natin for today, guys. Kaya guys, thank you so much for watching and see you by the next vlog. Kaya guys, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Bye everyone! See you on the next vlog. Bye!